So, ayan guys. Plant haul muna tayo. Yan. Kasi meron akong bagong mga plants galing sa Labnao Gardens. Sa Antique pa. Ayan. Itong Philodendron tortum. Next is yung juvenile form na Philodendron tripartitum. Ayan. Gaganda pa to yung leaves niya. Ito. Lalaki din pa siya. And then, ito, from Ate Ayan, yung Florida green. Ayan, yung green form pa lang. Isang leaf pa lang siya. And then, ito din, galing from Labnao Gardens, kay Ma'am Eunice, is itong Florida Beauty. Ayan, dalawang leaves na malalaki. And then, meron pa siyang palusot na bagong, ayan, bagong dahon niya. Mag-unfurl na din and few days time. Ayan siya. And then ngayon iriripat ko na siya ngayon sa maganda-gandang paso. Ayan, ito ililipat ko lang siya sa black na plastic pot. At ito hindi na muna, as is na siya muna kasi para ipalusot ko na lang yung panibagong ano niya, dahon. So, ayan guys, i-repot ko na itong Florida Beauty. Ayan. Kasi, mas nababagay siya dito sa magandang paso. Ayan. So, ayan guys. Ito na yung paso natin. Medyo malaki-laki. Ayan. Special siya. Kasi special si Florida Beauty natin. Lalagyan ko muna siya ng sa pinaka-bottom. Ayan. And then, tayo na soilless na potting mix. Nakita na niya ako ng ilang beses na mag-repot ng mga philodendrons. So, same pa din yung process. So, ngayon ayan guys yung roots niya. Spread ko lang yung roots niya. Ayan. So, i-spread lang yung roots para yung root system niya pag dumami na sa susunod, pantay-pantay yung distribution ng roots. Hindi naman ganun kapantay talaga, pero yun, basta you know the drill.
guys, so that's it. Ito na yung mga naripat ko mga philodendrons. Ayan, especially itong Florida Beauty, 'di ba? Isn't it beautiful? Ayan, at meron na siyang palusot na isa pang dahon. And hopefully na lumabas na yung white na variegation niya. At well, mag-thrive siya dito sa bahay or sa place niya na bago dito sa bahay kasi yes, mag-a-adjust na naman siya ng panibagong climate at location. At same with this Philodendron tertum and then yung Philodendron tripartitum. So, ayan, ito juvenile form pa and hopefully same with the horsehead ko na Philodendron na kalaunan ay lalabas na yung shape niya as a mature form. At same din dito sa tortum. So, ayan, kasi nasa budget meal pa lang tayo. So, ayan, yan na muna ang kaya ng bulsa. Kaya, doon muna tayo sa juvenile form. And hopefully na mag-mature din sa kalaunan. So, ayan, ito yung ating Florida Beauty. So, which is na bili ko kay Ma'am Eunice ng Labnao Gardens. So, kung sino man ang gusto na mag-order ng mga philodendrons and monsteras, and meron silang iba't ibang varieties ng mga philodendrons, monsteras, at lahat ng mga rare plants. So, ayan, kung gusto nyo, ilalagay ko yung link, yan, dito or sa baba ng Labnao Gardens, and then check kayo ng mga available for sale, and then meron din silang live selling. So ayan, antay-antay lang kayo kung ano yung schedule nila, and yun po, at marami sila, and huwag kayo mag-alala kahit na nasa Antique sila ay make sure ni Ma'am Eunice na well packed or napapackage niya ng maayos ang halaman bago niya ipapadala. So, ipapadala sa inyo through LBC or JRS or via air cargo. So, depende na sa pag-uusapan ninyo. So, ayan, sa ito, through LBC lang to pinadala. Yung una kong order kay Ma'am Eunice din, kasama kay Ate Ayan, ay pinasabay namin sa Roro. So, sa ano siya, cargo naman ng truck. So, ayan. So, one night lang siya and then kinabukasan nandito na siya sa amin. So, ayan guys. So, ayan. Check nyo yung Facebook account ni Ma'am Eunice ng Labnao Gardens, and then yun, comment na lang kayo doon or chat nyo po siya kung anong available na for sale, which is yun ang sinasabi ko sa inyo na very affordable price siya, kaya kahit malayo doon kami ni Ate Aya na umu-order sa kanya kasi yes, ito yung mga homegrown at mga personal propagation niya. So ayan, mga propa niya na ito, kaya medyo lesser price na, and which is good. So they sell naman with affordable price na, which is kaya naman ng budget. So ayan. So ayan guys, bago natin i-end ang video na to, ayan, I would like to say thank you to Ma'am Eunice. So kay Architect Eunice na sa mga magaganda at healthy na mga plants na pinadala niya dito sa amin. So sa akin, so ayan, Ma'am Eunice, thank you very much. So ayan, till next order. Wow. So ayan guys, and shout out pala sa aking mga friends and mga bagong kakilala. So kay Ate Lalaine Ramos, kay Ate Jen Garcia. So ayan, shout out ko na din yung maagap na miyembro ng Philippine Eagles at Lady Eagles. So ayan guys, hi sa inyong lahat, at yes, soon magiging miyembro na din ako. So ayan guys, if you like this video, like, and of course, subscribe kayo sa channel ko, and hit the notification bell down below para ma-notify kayo whenever I posted a new video. And of course, share this video. So yan guys, kung gusto niyo mag-order, visit or chat Ma'am Eunice. So yan, sana nag-enjoy kayo. And so ito, quick repotting in haul sa aking mga bagong philodendrons. So ayan guys, thank you, and I hope to see you soon.